Magluluto nga pala kami ngayon ng binagoongang baboy dahil nga may bisita kami. Syempre, yung gamit kong bagoong dito, yung bagoong na tinitinda ko. Kapag binagoongan, hindi mawawala yung pritong talong. O diba, ayan, binuhos ko na para masarap. Tapos, meron din siling haba. Perfect nga yung ulam na to sa malamig na kanin. Tapos, kinabukasan, heto nga yung gabi, nag-set up naman kami ng kasal. Simpleng gayakan lang naman to dahil nga medyo maliit nga lang yung venue. Tapos, ginayakan din namin yung sa simbahan. So, hi mga che, and welcome back again to my vlog. Marahil nagtataka nga kayo kung bakit ang tagal ko nga hindi nag-a-upload. Ay busy nga yung Achinyo sa mga event. Unang-una nga wala na akong time para mag-edit. Ngayon lang ako na free dahil tinapos ko nga lang yung event ko na sunod-sunod. Pero lang kasi naging problema sa mga schedule kaya ayun, nagkasunod-sunod. Ay kahirap. Tipong kakatapos mo lang mag-setup dun sa isang gayak ay kinabukasan ibang setup na naman yung gagawin mo. Kaya ang nangyayari dare-diretso yung pagod. Kaya kawuli kong bali ay mapagal kong mapagal. So heto na nga, bago pa nga ako maggayak, nagluto muna ako ng ulamin para sa pananghalian. At una ko nang ampin rito yung mga talong na isasama ko nga mamaya sa binagoongan. Yung baboy, advance ko na nga pala yung pinakuluan, tapos heto't magigisa na nga ako dito sa kawali. Nilagay ko lang yung bawang at sibuyas, tapos sinunod ko na yung karne ng baboy. Yung iba, piniprito nga pala to. Ako naman sinasama ko na nga pala to sa gisa para medyo matustang ba ng konti. Nasa sa inyo yan kung piprituhin nyo muna siya or isasama nyo na lang siya sa gisa. Nung medyo toasted na yung baboy, naglagay nga pala ako ng konting tomato paste para naman medyo magkakulay. Kung walang tomato paste, pwede naman kayo maglagay ng real na kamatis. Or pwede rin naman kayo maglagay ng kamatis tapos tomato paste. Wala naman magiging kaso yun, basta wag lang pasobrahan. Nung okay na, naglagay na nga pala ako dito nung tinitinda ko na bagoong. Ang kagandahan nga kapag gisado na yung bagoong, hindi ka na masyadong magtitimpla pa kasi itong bagoong na to timplado na medyo manamis-namis. Hinayaan ko nga lang pala tong kumulo ng kumulo hanggang sa magmantika. Ganto nga yung gusto ko sa binagoongan, yung nagmamantika siya, tapos amoy pa lang, talaga may ulam muna. Tapos nilagyan ko na nga pala to na siling haba. Bago ko nga pala patayin yung kalan, ayan, nilagay ko na nga pala yung mga penrito ko kanina. Gusto ko pa nga talagang dagdagan yung mga talong, kaya lang sira na kasi yung mga ibang tinda nila, kaya pinili ko lang yung mga pwede pa. Syempre, nang maluto nga tong ulam, agad na din ako nagsandok para nga kumain. Saktong-sakto nga, meron nga kami malamig na kanin. Tapos ayan, kasabay kong kumain yung pamangkin ko at favorite niya nga daw tong ulam na to. Bago nga ako kumain, nagpahinga lang ako saglit, tapos naligo. Tapos ayan, diretso na nga kami dito sa paggagayakan nga namin. Yung pwesto nga dito, hindi naman ganong maluwag, kaya naman sakto lang yung mga ilalagay naming gamit. Wala na nga kami sinayang na oras pagkadating nga namin dito dahil nga nakikita namin na medyo nagdidilim nga yung kalangitan at baka nga umulan. Yun lang talaga ang pinakakalaban namin kapag gantong yung setup sa bahay. Lalong-lalo na nga kung hindi naman kami nakatent o kaya naman walang bubungan yung aming pagsisetup. Hindi na nga ako masyado nakapag-video dahil nga sabi ko sa inyo, nagmamadali kami at baka masyado kaming gabihin. So, heto na nga kinabukasan, pumunta naman kami dito sa simbahan para maglagay ng mga flowers dun sa mga stand. Last Jess kasi yung kasal, kaya maaga kami. Tapos, babalik pa din kasi kami dun sa may venue at i-check nga yung mga gamit kung hindi nabasa. Nabanggit ko nga nung gabi na nagse-set up kami, madilim. Ayun na nga, umulan nung gabi, kaya naman pinatanggal ko talaga yung mga ilaw. Tapos, bumalik kami dito para i-check kung gumagana ba sila. So, ayun, nung okay naman, umalis na din kami at awa ni Lord nung araw ng kasal mismo hindi naman umulan, kaya thank God talaga.